Uy, dua yang kidnap. Kaliluding. Kaliluding-luding. Ayun. Ano isa? Sino kaya? Sino kaya? Iba pito. Ayan. Ayan. Pasok na kayo dyan. Sino kaya yan dyan? Like and share. Hiling. Ayan. Sino ba na andyan dyan? Like and share naman dyan. Like and share naman dyan mga lalab. Alright. Mag-invite tayo ng guest para sino gusto. Ayan. Like and share naman dyan mga lalab.
Dengar ya. Nah ini kenapa kan? Hai. Betul-betul. Lanjut ya. Untuk menanam karena
Ayan na. Tama na. Meron tayo dito. Wala yung signal. Wala yung signal. Hindi mahina ang signal. Mahina ang signal. Mainit talaga. Anak na. Ilang ka na? Three people in the house. Tigalog sila. Ayan, ayan. Sino ba dyan ang nahihirapan ng WH at saka what's our... Ay, bananas pala. Sorry. Ayan, ayan, ayan. Ano na kayo dyan? Talis ka na kayo dyan, talis na. Talis ka na po. Talis ka. Sino ba dyan ang gusto nyo tumawag dyan? Mga rats, talis ka na kayo dyan. Ayan. Ayan, pwede na yan. So, ayan. Kakalog. Sari na kayo dyan. Talis ka na kayo dyan.
Ayan, yes, pogi. Matinis si pogi. Ang pogi ng motor eh. Ayan, ayan. Itik-itik. Itik-itik lang, boy. Slow motion, mga lalaki. Sa signal kasi yan, sa signal. Napakahina ng signal natin ngayon. Ayan, ayan. Wala na naman kayo dyan. Meron naman kayong dyan.
Namigay nga naman. Ay, yan na, yan na, yan na, yan na. Parang baliw. Baliw, baliw, baliw. Push up. Sabi mo lang. Oh, hindi. Ayan na. Wow, hara on. Gaya on. Ay, yun ang ating kapatid na si Catwell Ford. Catwell Ford, may galab shoutout sa iyo kapatid. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo kapatid. Ayan, ayan, ayan. So, ikaw ang una kong ililista dito at ikaw ang naandyan. So, naandyan na sila. Sino pa pag-aanaan dyan? Nung mailista na natin dyan. Sino ba dyan ang mga nahihirapan sa watch hour at saka banana? Mga subscriber nyo dyan. Alright. Ayan, thumbs up ng host. Sabi ini, kapatid nating Catwell Ford. Ayan, may galab shoutout sa iyo kapatid. Ayan na po, ayan. Catwell Ford. Sa susunod kapatid, pagka ako naman ay regular na nagpapaangat, baka parehas na tayong mga co-promoter. So, bibili muna tayo ng mga accessories. Sorry. Ikaw ang magiging co-promoter ko rin ha. Sana. Tapos ako naman yung co-promoter mo din. Aray ko parang nadali ata ako ng bakit. Ayan, 3 people in the house. Bigyan ng shoutout. Sino ba dyan? Andyan? Mami Ems. Bigyan ng shoutout sa'yo, Mami Ems. Mami Ems. Ayan, si Mami Ems. Padami muna tayo, Mami Ems, para ilapag ko rin yung mga bahay nyo. Mega love shoutout, Mami Ems. Ayan. 3 people in the house. Bigyan ng shoutout sa inyong mga lalag. Hello to all, sabi ni Mami Ems. Padami-dami muna tayo, Mami Ems, at saka Catwell Ford. Catwell Ford. Ayan. Bigyan ng shoutout.
Ayan na, ayan na. 495 ata. Ayan, maraming salamat, Mami. Siyempre naman, salamat sa pa-congrats. Wow, congratulations, sabi ni Mami. Maraming salamat, Mami. Like and share naman dyan, Mami. At Ate Catwell. Like and share naman sa mga communities. Ayan. Wala pa tayong mga assessor. Magsakripisyo muna ako dito. Ilang hindi pa ako makabili ng accessory. Ayan. Ayan. All right. Mami ay biglang nawala sila. Ayan naman tayo dyan. Sino po ba dyan ang willing mag-co-host dyan? Co-host naman kayo dyan. Akyat na po kayo, nandyan yung hagdan, no? Ayan, Mami wala pa si Mama Sel, si Kuya Jaymar, wala silang lahat. Ayan. Nawawala yung mga ayan. Migalab shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Ay, yan na sila. Parami-rami muna tayo dyan. All right. Yan, thumbs up po. Ayan, ang sabi ni Catwell Card. Ayan, mga lalads. Okay, alright. So, wala naman sila. Ito tayo. Magpapatawa ng kahit konti. Ayan.
Direction. Kuya, magtatanong lang po. Saan po yung direction papuntang City Hall? Miss, pasensya ka na ha. Wala na kasi ako maalala sa direksyon eh. Mula kasi nang iniwan niya ako. Nawala ng direksyon yung buhay ko eh. Ayan, mga lalabs. Ayan. Huwag na pong naalis. Hashtag palista lang po kayo dyan sa mga gustong sumali dyan. Ayan, ayan. Alright. Like and share mga lalabs. Like and share naman dyan. Ayan, ayan. Sino ba na dyan? Yan. Okay, alright. Ayan, mga lalabs. Ayan, alas 5 na po. Alas 5 na.
Ayan, mga lalabs. Nawala po ang ating signal sa isang cellphone. Ay, nako, Cardo. Anong nangyayari dyan? Ba't ganun? So, loading, loading. Loading, loading. Nag-iisang ako. Ayan, mga lalab. Back up lang yung back up. Back up. Ayan. Malapit na tayo mag-isang oras. Malapit na tayong mag-isang oras, mga kaibigan.
Ayan mga lalab. Okay, alright. Mag-iisang oras na tayo, 5 minutes before 1 hour na. Alright. Okay, alright. Ayan. Baka maya-maya mag-end na rin tayo dyan, mga lalab. Isang oras na lang. Ay, 2 minutes pala. Sorry naman. Pinahugak naman ako. Ayan mga lalab. Mag-end na tayo. 30 seconds. Ayan. Maraming salamat sa mga pumasyal dyan. Lalo na kay Ma'am Evans, Catwell TV, Happy Sport. Maraming salamat. Ayan. Thank you and God bless you. God bless you all.